Ang paninigas ng chan o contractions ng chan ay isang karaniwang pangyayari sa mga buntis. Ito ay nagaganap dahil sa pagsasanay ng mga kalamnan ng bahagi ng ibaba ng chan, kung saan matatagpuan ang matres. May dalawang uri ng paninigas ng chan. Braxton Hicks Contractions ito ay mga hindi regular na contractions o paninigas ng mga kalamnan sa tiyan na maaaring maramdaman ng mga buntis sa iba't ibang bahagi ng kanilang pagbubuntis. Karaniwang hindi ito masakit at karaniwang nauugma ito bilang pang-ensayo ng katawan para sa totoong panganganak. True labor contractions. Ito naman ay mga regular na contractions na nagiging mas mahaba, mas malakas, at mas masakit habang lumilipas ang panahon. Ito ang tunay na senyales ng pagsisimula ng panganganak. Kapag ito ang nararamdaman ng isang buntis, maaring ito na ang oras na makapag-ugnayan sa kanilang obstetrician o doktor. Sa pagpapaliwanag ukol sa paninigas ng tiyan sa mga buntis, mahalaga rin tukuyin ang mga sumusunod. Preterm labor Ang paninigas ng tiyan o contractions bago ang full term ng pagbubuntis ay maaring senyales ng preterm labor. Ito ay isang sitwasyon na nangangahulugang ang panganganak ay maaaring maganap ng maaga. Kapag ito ang nararanasan, mahalaga ang agarang konsultasyon sa doktor upang mapanatili ang kalusugan ng ina at sanggol. Relaxation Techniques May mga teknik at pamamaraan ng pag-relax na maaaring magbigay ginhawa sa mga buntis na nagdaranas ng paninigas ng tiyan tulad ng pag e sa pamamagitan ng paghinga o pag-aalaga sa sarili. Narito pa ang ilang karagdagang impormasyon tungkol sa paninigas ng tiyan ng mga buntis. Ang paninigas ng tiyan ay maaaring magdulot ng takot o pangamba sa mga buntis, lalo na sa mga unang pagkakataon ng na mga nanay. Ito'y normal lamang na reaksyon. Mahalaga na magkaroon ka ng suporta mula sa iyong pamilya, kaibigan at prenatal care provider para sa mga tanong at mga alalahanin na mayroon ka. Habang nararanasan mo ang paninigas ng tiyan, maaari mong mamonitor ang paggalaw ng iyong sanggol. Kung napapansin mo na may pagbabago sa paggalaw ng sanggol, ito ay maaari mo ring sabihin sa iyong doktor bilang bahagi ng prenatal care. Ang tamang hydration at regular na paghinga ay mahalaga sa panahon ng paninigas ng tiyan. Uminom ng sapat na tubig at gawin ang mga relaxation exercises na itinuro ng iyong prenatal care provider para mapanatili ang kaginhawahan. Isang mahusay na paraan upang maging handa sa panganganak ay ang pag-attend sa childbirth education classes kung saan matututunan ang mga kasanayan sa pagliligtas at pag-aalaga sa sarili habang nagbubuntis. Mahalaga na sundan ang schedule ng prenatal check-ups para mamonitor ang kalusugan ng ina at sanggol. Ang iyong prenatal care provider ay maaaring magbigay ng payo at impormasyon tungkol sa iyong kalusugan at proseso ng panganganak. Ang malusog na pagkain ay mahalaga sa panahon ng pagbubuntis. Maaring ang paninigas ng tiyan ay nauugma sa kakulangan ng nutrients. Siguraduhin ikaw ay kumakain ng balansing dieta na mayaman sa bitamina at mineral. Ang tamang ehersisyo ay maaaring makatulong sa pagpigil o pagkontrol ng paninigas ng tiyan. Subalit konsultahin mo muna ang iyong doktor bago simula ng anumang bagong ehersisyo o fitness regimen. Ang sapat na pahinga at pagtulog ay mahalaga para sa kalusugan ng buntis. Ito ay makakatulong sa pag-relax ng katawan at pagsasaayos ng hormonal balance. Ang stress ay maaaring magdulot ng paninigas ng tiyan. Subukang iwasan ang mga sitwasyon o gawain na maaaring magdulot ng stress at magkaroon ng mga relaxation techniques tulad ng yoga o meditation. Maging alerto sa anumang mga senyales ng komplikasyon tulad ng sobrang paninigas ng tiyan, masakit na tiyan o iba pang mga sintomas. Kung may anumang hindi pang karaniwang nararamdaman, agad na kumonsulta sa doktor. Ang bawat buntis ay may iba't ibang karanasan, kaya't mahalaga ang pangangalaga sa sarili at pagtutok sa pangangailangan ng iyong katawan. Regular na pag-uusap sa iyong doktor at pagtutok sa iyong kalusugan ay magbibigay daan sa mas maayos na pagbubuntis.